After you. Pass inside Roy Suma, Ballesteros to the homegrown Ibesazon from downtown. Historic win kung maituturing ang naging resulta ng All-Star Game ng North kontra South sa Maharlika Pilipinas Basketball League o MPBL. Sa pamumuno ni North All-Stars coach Governor Dennis Delta Pineda, wagi sa kauna-unahang pagkakataon ang North All-Stars sa final score na 99-91. Pinatunayan ni na Pampanga Giant Lanterns players Justin Baltazar at Encho Serrano ang Kapampangan Pride sa gameplay nila sa Bataan People's Center. In the All-Star game, as J-Boy Go fires and scores. Tinanghal na MPBL All-Star Game MVP si Balti with 20 points, 23 rebounds, and 5 assists. Ang pride ng Mexico na si The Skywalker CJ Ganya ang slam dunk champ sa MPBL All-Stars Showdown. And now, ladies and gentlemen, the 2023 All-Star Game. Mula naman sa MPBL, dumako tayo sa Philippine Basketball Association dahil officially drafted na sa PBA ang mga ipinagmamalaking Kings of Court ng Pampanga. Kabilang sa Blackwater, si Archie Concepcion, ang PBA Draft Combined MVP na kabilang sa Mythical 5, si Jason Apolonio sa San Miguel, sina Luis Sangalang at JB Bahio sa Terra Firma, John Lloyd Clemente sa Phoenix, at sa Converge, sina MJ Garcia at Raymond Binuya. Para sa Balita Pampanga, Gerald Gloton.